Walang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicoliala! Ito, Jegs, gusto ko nga lang i-shout out lahat ng mga nagsasabi sa aking pagdadasal nila ako. Dun sa mga nagsabing pagdadasal nila ako, si ilang percent po sa inyo ang tunay na nagdasal na. Ayan, siguraduhin nyo na yung pagdasal. Siguraduhin nyo, nagdadasal talaga kayo, ha? Oo, kasi at some point ako din naging guilty din ako Correct. dyan. Sige, pag-pray kita pero hindi mo talaga pinagpe-pray. Totoo. As in, yung mga iba kasi para lang, in fairness naman, para mag-express ng kanilang concern, para mag-express ng kanilang parang sympathy, ganyan, gets natin. Pero kapag sinabi po ninyong magpe-pray po kayo para sa isang tao, ipag-pray nyo talaga, ha? Kasi gawin nyo po. Kaya din namin sinasabi ni Jegs at alam namin na tinatamaan kayo kasi kami mismo ganon. Sige, be strong. I'll pray for you, ha? Ayan. Pero pagdating sa bahay, kumain kumain, tapos nakalimutan, di ba? Oo, wala na. Ayan. So may plinash ni Papa Pindot yung mga pag-share tungkol sa aking announcement dito sa programa natin nung Monday tungkol sa thyroid cancer, Chorba. Pero tuwan-tuwa talaga ako dun sa headline ng ABS-CBN nakalagay, ang veteranong DJ. Ramdam ko talaga yung feeling na nagpapabotox ako ng noo. Nakakaloka. Actually, diba? natuwa nga ako nung ni-repurpose at pinost ng digital natin sa website na yung revelation mo nga sa thyroid cancer mo. Oo. Sabi ko, kasi walang matinong na very emotional ka. Kasi very light yung pag-reveal mo eh. Alam mo, kaya nga walang maniwala. Yung iba, parang tinawagan talaga ako kasi una, siguro medyo known na din si Love Radio for producing contents na may prank. Diba? Tapos pangalawa, yung kind of announcement ko kasi is ano ba yung sinabi ko? I have thyroid cancer. Ano bang sinabi ko? Siguro, ang sabi ni Lord, pag tinanggal ko yung thyroid mo, papalitan ko ng boobs, diba? Mamabagay yung dibdib mo. Walang matinong emotional kineme. Kaya nga nag-repost yung Love Radio, ang ginamit nilang picture, yung umiiyak. Nag-message ako doon, clickbait. Hindi talaga ako umiyak. Hindi talaga ako sad. Tapos yung kapartner mo doon may buhok, ibig sabihin si Chuper pa yun. Wala sila makuhang matino na emotional kasi knowing Nicole Ayala, na sobrang iyakin. Nakakatawa nga kasi ang daming tao sa paligid ko na talagang iniiyakan yung news. As in, nanginginig, talagang nangangatog. Nasistress talaga sila for me. To be honest, hindi talaga ako nasistress about it. Medyo nakakapagtaka din talaga siya. So, baka siguro iniisip ko, it's either of many things. It's either truly tested na ako through fire. So, kumbaga, parang this is just one of those uncharted waters. Parang pang matalino yan. Yeah. Parang deep seas yan na kailangan ko suungin na may mga nadaanan na din kasi ako noon na hindi ko alam kung paano ko dadaanan. Pero nakaahon kasi ko. So, ito yung isa. Pwedeng yun or pwedeng baka naman in denial lang talaga ako. Talagang deep inside, takot na takot ako. Kunyari lang, matapang pero hindi talaga. Pero parang hindi talaga eh. Or di naman kaya, ang dami ko kasing ginagawa. So, parang wala akong moment para i-digest tapos yung, ewan ko kasi, pagka, ano ba? Parang paano ba? Actually, ito, Nakakaloka, pumasok din sa realization. Sabi ko sa sarili ko, nito lang siguro mga
kanina. Kanina lang, Sabi ko parang, yun nga nung nakita ko yung news na shinare ng ABS-CBN, sabi ko napaka-amazing talaga din ni Lord. Kasi bago mo nalaman was parang andun ka na yung spiritual mo na yung trust mo nandun na sa kanya eh. Hindi ko Nag-matured sinasabing na. totaling bonggang-bongga na yung Oo. pananampalataya ko. Hindi Ayan. ko sinasabi yun I mean, I am a sinner. Talaga. Oo. But, because nga of the many challenges, Oo. yung, like what you're saying, Jex, yung spirituality, yung spiritual na aspeto ng buhay, hindi siya tuyot. Oho. Hindi siya Ayan. tigang. And of Yan. course, we discuss on and off air eh. 'Di ba? Sabi ko baka partly dahil nakita mo rin din siguro like for your family and face to face nakita mo rin din probably sa akin kung ano yung work ni Lord. Oo, So parang it gives you ganon. confidence na May ganun, walang imposible. Correct. May ganun akong confidence na pagka dumating na yung day of surgery that nai-imagine ko na talaga that ginamit lang yung aking doktor but it's the hands of the Lord Yes, working. oo. May mga ganun akong imagination. Tas may mga ganun akong parang mga vision about it na pinagdadasal ko talaga lahat ng mga doktor at lahat ng mga mag-aasikaso sa akin that the work of God will flow through them. Tas ang isa pa sa mga nai-envision ko, nakakahiyaman ito, nakakahiya sa mga tambalanista natin pero baka naman po magpadala kayo ng mga bulaklak tsaka mga pa-chocolate sa hospital room. Nakakahiya naman. Wag naman kayo magpapadala ng maraming lasagna kasi favorite ko yun tsaka baked macaroni. Hindi, para hindi baked na sila- salmon tsaka baked sushi. Para hindi na sila mahirapan, mag-post ka na lang ng QR code mo sa GCash. Ako na bibili. Total naman, matapang ako. Di ba ako na din ang gagawa? Pero yun pa yung mga nakikinikinit ako sa hospital room. Nakakahiya naman po. Wag naman kayo magpadala ng eto na lang, Jegs. Madam Mayet de la Rosa and Sir Richard de la Rosa of Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Wag naman kayo magpadala sa akin ng get well soon na necklace. Grabe naman. Nakakahiya po. Ang haba kasi ng letter na, ang daming gold yun eh. Get well soon. Tatakpan natin, tatakpan natin yung yung hiwa sa lalamunan. So ibig sabihin, madami-dami, makapal-kapal. Pero wag kasi nakakahiya. Oo naman, grabe. Wag naman, baka Mama sabihin Yet, nag-i-impose sir, tayo. oo, Wag. sobra-sobra naman. Sobra-sobra naman kung ilalagay niyo yung buong Oo. Nicole Ayala. Kahit Nicole lang. Pero nakakahiya Oo. Wag talaga. Sabi nga ng mga friends ko, how can you be so calm about it? Tapos tumatawa ka pa. Tapos sabi ko pa nga, this is the real truth about it, no? May mga nagtatanong sa akin bakit July pa kung nalaman ko na agad. Tapos sabi ko, kasi may racket pa ako hanggang July 15. Meron pa ako racket hanggang July 15. May commitments kasi ako hanggang July 15. So, yung earliest naman na pwede after July 15, yun naman yung pinili ko, 18. Di ba? Pero again, babalik lang tayo dun sa part na if you say, I get all the messages and I thank you, mga kabisyo, may mga pauna ng mga nagpadala ng cinnamon roll tsaka cake. Kakahiya naman na mag-request na pwede bang wag matatamis lagi kasi bawal sa pre-diabetic. Wag namang, wag, nakakahiya pero pwedeng ulam na lang ba? Yan, like diba? kagaya ngayon mo lang nalaman, nakikinig ka. Tapos kung magpapadala ka, nakakahiya naman. Nakakahiya. Diba? Una, wag ka na lang magpadala talaga nung mga matatamis kasi baka naman hindi makabuti. Pero nakakahiya kung magpapadala ka talaga ng kunyari, takoyaking isang tray na Ayan, 46 pieces. Tama. Ganyan. Nahihiya po akong sabihin. In fact, si Diego parang sa topic na to, hiyang-hiya din po siya. Oo. Nakakaloka. Pero yun nga maybe it's really parang ako din ayoko ding ipakita kay Lord although He knows what's in my heart. Parang gusto ko lang din ipakita kay Lord na Lord, alam ko naman kung paano ka gumalaw. Yeah. So may mga bagay talagang hindi ko talaga naiintindihan kung bakit kailangan mangyari. But it has to happen and there's always a reason behind it. Nothing happens by chance. And feeling ko lang din, Jegs, it's also paano ko mapapaliwanag? Isipin mo, pwede namang siko ko. Pwede namang tuhod ulit. Pero bakit dito sa parte ng katawan ko na iniingatan ko nga ba?
Which I totally love. I love this part of my body, yung aking leeg, kasi ito po yung nagbibigay sa akin ng kabuhayan eh. So isa lang sa mga realization ko na talagang pinapaalala lang ni Lord kung sino nagbigay. Sabi ni Lord, teka lang, Oo. tanggalin natin yan at gamitin mo yung boses para sa akin. Oo, 'di ba? 'Di ba yung ganon? Oo. So may ganyang realization. And to those people na nagtatanong paano ko nalaman, may mga ganyan kasi syempre natatakot din yung iba. Lalong-lalo na kung halimbawa meron din silang ganung history tas hindi na lang nila pinansin. Ito po ay aking kwento ha. Iba po yung kwento ng iba. Magpa-check up po kayo. Paano ko nalaman? Hindi po siya sinadya kong malaman. Kasi una sa lahat, hindi po ako katulad ng iba na masakit pag lumunok, hindi makahinga. So, yung symptoms, yun yung mga Oo, symptoms may symptoms daw na gano'n yung iba eh. Wala po ako sing gano'n. Wala rin po akong yung kitang-kita na merong bukol. Na lumalabas na naman yung Adam's apple ni Nicole. Walang gano'n. Wala po siyang ganun. So, wala po siyang sintomas. Ano lang po talaga siya, it's an accidental finding. So, nung 2023, ang pinapacheck up ko talaga utak. Kasi alam mo na, medyo maluwag ang tornilyo eh. Pag nagpa-check up ka po, nagpa-MRI ka ng brain, hagip po kasi yung yung throat, yung throat. lalamunan. Hagip po yung leeg eh. Doon po unang nakita na meron pong pabukol. Yan. So, noon pa lang, pinabiopsy na siya. Pero hindi pa po siya cancerous. Benign po siya. Nung lang nag-check up pa ulit ako this year ng executive check-up, annual. Nakita ulit, nandun pa rin. Hindi naman natanggal. Hindi ko naman pinatanggal eh. Tapos pina-check ulit. Ayun na nga. So, ganun lang po siya. Feeling ko, in a way, blessing din siya. Kasi I don't feel unwell, Jegs eh. It is a blessing in disguise. Parang same din sa akin. Wala akong symptoms naramdaman. nung mag-heart attack ako. It so happen lang, dumaan lang ko kay Doc Willie Ong, nagpa-BP. Sabi niya parang irregular yung heartbeat mo. Tapos magpa-to the echo ka. Now, before lumabas yung result ko, ayun, inatake na ako. Diba? Na hindi mo rin ramdam, diba? Wala, hindi rin. Na hindi siya, kasi yung for others, unfortunately, raramdam talaga nila na may sakit sila eh. So, blessing na, parang feeling ko blessing na hindi blessing. Kasi, we feel well. Wala ngang mag-iisip sa gold kong heart na suot ngayon na may sakit ba yan, diba? Pero in a way, and blessing na rin na kahit walang nararamdaman, nakita. Na-point out kasi Na-point siya. out. So, imaginein mo na lang kagaya sa iba na hindi nila alam. At marami kasi, Jex, honestly, para lang maging parte ng pa-check up nyo po ang thyroid, madami po ayon sa research na accidental findings about it lang, and madami din ang hindi nila talaga alam kasi wala rin silang nararamdaman. And before you know it, magugulat ka na lang, may iba ng tinamaan. Parang mga ganun. So, hindi man ito natural na manggagaling sa akin kasi hindi po ako masyadong healthy person, pero magpa-check up po talaga kayo. Hindi man siya parang convincing pagdating sa akin, pero 'di ba, prevention is always better than cure. Well, actually, ito mga findings na accidentally, these are protection sa atin. Protection din naman Same talaga thing din siya. when sa kaibigan natin, former colleague mo, na si Heine, na was diagnosed by stage 2 colon cancer. And nito lang, halos kasabay kayo na nag-post, nakita ko din na cancer-free na rin Na din siya. siya. diba? Hindi rin, accidentally lang din, sumakit lang din yung tiyan, hindi niya alam na parang meron ng bara and everything, may problema na. So, ibig sabihin, let's listen to our bodies. Yun lang naman din talaga yun. If we feel na something is out of the ordinary, wag po tayo magtapang-tapangan. Okay na yung praning, na sumakit lang yun siya, nagpa-ER na, or sumakit lang yun siya, nag-sick leave para magpa-check. Okay na yun, kesa yung, tulad ni, kasi nangyayari talaga siya, it happens, na wala kang nararamdaman, may bara na pala. Wala kang nararamdaman, cancer na pala, di ba? It happens, pa-check up po. May yung mga maliit na bagay na, ay, ano lang to, kaya naman to. So, dapat dati kasi nung mga medyo bata-bata, pag mga check-up, yun yung mga iniiwasan natin eh. Ay, ben, aksaya lang ng oras, At saka gigimik na lang ako. alam mo, every year, hindi natin ina-avail yan. Tama. Kahit na kunyari sa opisina, meron ganyang klaseng privilege. Itanong nyo po sa company niyo kung meron kayong privilege of a check-up. Pero ngayon, Gawin nyo po. pag naging matured ka na, ako unang-una, nag-sign ako dun sa Unilab na natin Salamat Unilab, may pa-check up kayong libre, Ay, di may ba? pa-check up na libre. Nag-sign kaya Nag-register agad ako. ka agad. Register ako kaagad. Tama. Ganun talaga kasi
pagbata ka kasi kaya ka walang pakialam kasi alam mong yung katawan mo ay bata din. Oo. 'Di ba? Kaya lang kapag ka dumoble na yung edad mo, alam mo talagang papunta na talaga ito sa pagbulok, 'di ba? Tinatago na lang talaga natin sa mga botox eh. Tinatago na lang talaga natin sa mga pahila ng balat eh. Tama. Pero sa True Lalo at walang halong eklavu, ano talaga siya? Ano tawag dito? Pabulok po talaga. Hindi pa bata, Papunta na tayo pabulok. dun. Correct. Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!